Samantala, mga hired on the spot sa isinagawang job fair sa Pangasinan kahapon, nabigyan na ang ilan po sa kanila ay ng 5,000 mula po yan sa DSWD. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Tumanggap ng 5,000 piso mula sa DSWD ang mga hard on the spot sa isinagawang job fair sa bayan ng Calasiao kahapon. Ang programa ay mula sa Employment Assistance Fund na ahensya kung saan kabilang din sa nabigyan ay mga miyembro ng 4Ps. Aming programang Sustainable Livelihood Program, kami po ay nagbibigay ng financial assistance na tinatawag na Employment Assistance Fund. Ito po ay binibigay po namin, number 1, sa mga hard on the spot na mga Pantawid Pamilya Pilipino Program beneficiaries na na-hired po ngayong araw. Ganon din po yung mga interesado po na it belongs to the poor, marginalized and vulnerable sectors na qualified po sa aming programa. Panayam ng IFM News dagupan kay Dole Central Pangasinan Officer in Charge Ms. Rhoda Dingle. Dinaluhan umano ng nasa 22 na local employers ang naturang job fair, pati na rin ang 4 na overseas. Meron na rin umanong one-stop shop sa naturang job fair upang hindi na mahirapan ang ilang aplikante sa kanilang requirements. Katuwang na ang ibang national government agencies. Ayon pa kay Dingle, isinagawang job fair na ito dahil nais umano ng ahensya na maihatid ang serbisyo ng Dole sa mga Pilipino na magkaroon ng maayos at magandang trabaho. Gustong iabot ng aming ahensya na ang serbisyo ng Dole ay mabigyan ng maayos at magandang trabaho ang ating mga kababayan. Nagpasalamat naman ang ilang mga nabigyan ng trabaho sa paglulunsad ng mga naturang kaganapan upang mabenepisyuhan ng tulad nila. Po bumaba galing Baguio. And then nung nakita ko po sa Facebook page po na nag-ano sila dito, pinuntahan ko na po kagad, and then yun po, nag-apply. Tapos po, hindi ko naman po na-expect na ma-hired ako on the spot. Sa Pangasinan, nauna nang inihayag ng Dole na merong halos 13,000 ang trabahong magbubukas sa 3 lugar na pinaganapan nito sa Lingayen, Urdaneta City at Bayan ng Calasiao. Sa buong rehiyon, aabot na sa mahigit 100 ang naitalang hard on the spot. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. Gusto lang po namin linawin po ang balitang po yan na hindi po lahat po ng hire on the spot ay nabigyan po ng 5,000 sa paglilinaw po ng Department of Social Welfare and Development. Tanging yung pong mga identified na mga hired on the spot na kabilang po sa mga vulnerable sector po o yung mga nasa 4Ps program ang nakatanggap po ng assistance na patuloy na binibigay po bilang ayuda doon po sa mga naghahanap ng trabaho. IFM News. IFM News. IFM News.